to my channel. This is Cece's Adventure again. So, it's been a long time na hindi ako nagbablog, guys. Alam niyo naman kung ano ang ano ang reason why na hindi na nagbablog si Cece sa YouTube channel niya. But for today's video is kailangan ko siyang i-share sa inyo, guys. So, importante talaga. So, kailangan ko itong i-share sa inyo. Mag-unbox tayo ng tadan! Tadan! No, diba? So, ayan. Kailangan ko siyang i-share sa inyo, guys, para hindi masyadong masakit sa kalooban ko at saka hindi masyadong masakit sa bulsa, o diba? So, ayan, ano ba yun sa mata ko? Mag-unbox tayo for today's video. Kunin natin yung box. Tada! So, ayan, guys. Ayan siya. Actually, ito yung nabili namin nung nagbakasyon kami. May something sa mata ko. Nagbakasyon kami sa Italy. So, ayan. Ano na to, guys? Birthday gift, Christmas gift, push presents gift, at saka iba pa. Charmos. So, ayan. I-open na natin, no? Without further ado. So, let's open the box. Nang maayos, let's open it like this. Here, open it, guys. Ang daming satsat ni Zizi. So, ganyan siya. Diba ang laisyo? Pag open mo, ayan, nakabungad. May dust bag. So, yun yung dust bag, bali. Ayan siya. Tapos, let's open up the dust bag. So, tadan! Tadan! So, ito siya, guys. See? Wait lang. I-ano ko lang yung box para makita nyo. O, diba? Ang ganda niya. So, this one is the Alma Bili Loy Vuitton. So, ito talaga yung pinakagusto ko noon pa. Kasi handy siya. At saka, diba, ang lit lang siya. Tapos, may sling to siya, guys. Let's open it. Tada! Diba? Tada! Okay. So, zipper pala siya. Pag open mo, guys, ganyan siya. Sa loob niya is may lock. Ayan. So, yung lock niya is siya, included na siya. And then, let's open it up. I'll show you the lock. So, ito yung lock niya, guys. Ang liit. Tapos, yung key niya is, ito yung pinapakita ko sa inyo. Andito pala yung key niya. Ayan. Nandyan yung key niya, guys. Dalawa siya. Ayan. So, ganyan yung loob niya. Andyan yung sling, balik. Tapos, may bolsa siya dito. May card siya, blah, blah, blah. Tsaka, ito yung sling niya, balik, guys. Ganyan. Yung sling niya. Let's put it back. Tapos, may card din siya, yung receipt. So nung nagbili kami nito, nakakatuwa. Kasi, hinahanap ko talaga yung authenticity card. Yun pala, yung bago nila is, wala nang ganun. So, receipt na lang. At saka may i-fill up ka dun sa computerized, yung sa tab. Tapos, if ever daw may magtanong or i-check yung authenticity ng bag, is through this one. Wait lang. Pakita ko sa inyo. This one is the receipt. The receipt is there, and then you can actually put it in the computer, something like that, and then it will pop up your name there and where you bought the item, and also the model of the bag or the item. Ito yung receipt. So, papakita ko sa inyo kung how much does it cost. Tada! Okay, tanyo. That one. So, it's 6,550 something.
So, ganyan. So, no need na daw yung card noon na authenticity card. So, yan yung bago daw. I-click mo lang daw yung, i-type mo lang daw yung name mo if ever may i-check sa Louis Vuitton is yung authenticity ng bag mo. Kaya hindi na ako marunong nito. Wait. Muna natin, ibalik natin sa pagkaayos. So, ganyan siya. So, ito yung pinaka-highlight sa aming shopping dun sa Italy. Kasi diba, nag-promise yung asawa ko na bilhan niya ako ng Louis Vuitton. So, ayan, may nakita kami. Naglakad-lakad lang kami nun. Tapos, may nakita akong Louis Vuitton. Sabi ko, uy, Louis Vuitton. O, sana yung promise mo. O, diba? So, sabi niya, go. Okay, bilhan kita. Pang ano lang daw. Pang birthday gift, Christmas gift, at iba pa. All in one na to, guys. So, ayan. I love it. It's Alma Bili Louis Vuitton bag. And the design is demier canvas. So, ito yung demier canvas, guys. Ganito yung kulay ng niya, design. So, may white din ito na may brown something. Ayan, maganda siya, guys. So, diba? So, ayan lang, guys, yung isi-share ko sa inyo. Diba? Ganda. Pwede mo siyang ganito. Ganyan. Or easily. So, yan lang, guys. Isauli na natin to sa ating sa kanyang box na paglalagyan. So, ngayon ko lang siya na kasi natutulog si Mia. So, gabi na dito. Natutulog na si Mia. So, may time akong nag-a-unbox. And then, let's put it in the box. Ibang cute ng box niya. So, thank you for watching, guys. Till next time. Bye!